Hi guys! Puntahan naman natin ang Alabang Showroom. Nasa loob nga pala ito ng CW Home Depot dito sa Alabang. Tara, pumasok tayo sa cute na showroom na ito. Bubungad agad sa iyo ang Deco Wall Finishing System. Ang dami nilang applied sample dito tulad ng Deco Stucco. Meron din silang iba't ibang color ng paving blocks. Siya nga pala ang mag-a-assist sa inyo dito sa showroom. Andito pa din ang classic na manufactured wall cladding. Akit tayo! Andito naman ang artificial grass nila na rolyo-rolyo at meron ding grass tiles para sa mga DIY ninyo. Meron pa din dito manufactured wall cladding at concrete stamping system. Meron na din Eternia products dito tulad ng Pineto at syempre, di mawawala ang sealer. Andito nga pala ang natural stone at granite wall cladding. Kaya sa mga taga-South area, tara na dito sa Alabang Showroom. Kita-kita ulit tayo sa next showroom. See ya! Don't forget to like, share, and follow my page, Angel Jam!